Lisa, mira, zoet. Ja. Ja. Met de trein naar Eindhoven of Good morning! Say good morning! Binisita namin yung mother-in-law ko. Dito kami sa pinagtatrabahoan niya. morgen. Atje! Morgen dan bij de gezin brengen of vanmiddag. Oh, ik kan ook morgen doen. Met Ruud. Ja? Dito tayo ngayon sa sentrum namin. Kasi maghanap kami ng bagong jacket ni Anna for next year. Kasi nga, sale siya ba? Tapos may voucher ako. So, sayang naman. Kasi mura. Doon tayo papunta sa Hema. Yan. Yes? Ayun, 20 euro pa din. Pang Christmas pa din. Ganda. So, pasok tayo. Ayan, 50%. Tingin-tingin tayo. Meron pa doon. Ayan. Galing kami sa baba. Ngayon, paakyat tayo. Ikaw ang magpe-press ng elevator. 2 floors lang naman kasi. A few moments later. Ayan. Palakad na kami. Pauwi. Umuulan. Ay, inulan pa talaga kami. Inulan guys, inulan. Buti hindi masyadong malakas. Yan, kakarating lang namin sa bahay. I walked a lot. Huh? I'm tired. No. What's the afstand bediening then? Oh, your water is here, ha? Panoorin muna natin siya para makarelax ako. Ay. What wil je kijken? Jokie en jij. Jokie en Jet Nazad. Ik wil Efteling kijken wat dat is. Di ba na-mention ko yata before guys na Anna and Ruth have been going to the Efteling a lot. It's a theme park here, para po siyang Disneyland dito. And then Ruth already has a subscription. So if may subscription ka, apparently mas mura. So palagi silang pumupunta ni Anna doon kasi Anna, free pa si Anna kasi wala pa siyang 4 years old. Yes. Ik heb die gevonden. Wat heb je gevonden? Ik heb die gevonden. What's that? Dat is de draak. Das de draak. Ja, dat klopt. Ayun guys, naturally nakakapag-Dutch talaga kaming dalawa. Wat wil je kijken? Deze is Efteling. Jawel, ik weet het, maar wat wil je kijken precies? Je ken je toch? Je zei je ken je? Daar, nahimo ng dragon. Yoki en Jet, daar. Wonde. O deze? Of Boomba? Mama, ik wil die. Oké. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Sige. Niet zo hard, ha? Ayan, guys. We dropped by the supermarket kanina. Bumili ako ng ito. Dito pa talaga ipapakita. Chicharon! And then, 4 na croissant kasi naka-promo. 4 na pieces. Tapos, 1 euro lang. Tapos, ito. I remember, yung sister-in-law ko, nagdala ng ganito. Ano siya? Egg salad. Masarap po siya. So, ako lang naman ang kakain, guys. Punta tayo sa mesa para magchika tayo. Gutom pa ako. Anna, are you still hungry? Heb je nog... Anna? Ja? Heb je nog honger? Ja. Ja? Wil je meer croissant? Yan, lukas tayo ng ilaw ng bintana dito para medyo maliwanag sa bahay. No candy, ha?
No candy. Browsay came Snoopy, ha? Naghahanap na naman ng ano yan, ng pagkain. Kaso, hindi pagkain. King Snoopy, King Chips, ha? Alain croissant. Kom. What we ate dan? King Snoopy, King chocolate, King chips. Is niet goed voor je tanden. Snap je? Snap je? Oh, close the door. Yan, guys. Kasi ano to, sa akin lang to na natatakot. Hindi sa papa niya. Pag sinabi ng papa niya na hindi, hihirit hanggat bibigay ang tatay. Yun na, yan. What are you looking for? Boter har med tandslag? Okay, close the fridge. I will make it for you. Boat is all that. What's boter? Boat. Yeah, I know, but I can get it, love. Go, come on, da. Alsjeblieft. Mama, this is for you. Yeah, that's van Tante Apple, so kagabi, nakita niyo sa previous vlog na na-mention ko na dito yung best friend ni Ruth tsaka yung kanyang girlfriend na Thai. Tapos nag-Chinese kami. Hindi na lang ako nag-vlog, guys, kasi I think hindi naman sila masyadong comfortable na i-vlog ko. Lalo na yung lalaki ba. Yung babae, okay lang si Apple. And then, may gift sila sa amin. Ito yung sa akin. Yan, scented candle. Ang laki, guys. Yan. Tapos, ang bango-bango. Rose and blush. Super bango niya. Parang baby smell. Baby scent. Ganun. So, I will put this in the extra room. Yung extra room is my room. Binigyan din nila si Ana ng guys, yung mga lollipop ba? Isang buong lollipop na ang packaging is malaking lollipop siya. Tapos sa loob, maliliit na lollipop. Tapos root gara, yung lalagyan is lata. Mga assorted na chocolates naman ang laman. Time check, alas 11 na pala. We left at 8:15 earlier sa bahay. Because my appointment was at 8:30. So, pumunta po ako ng doctor because may problema ako sa mata. My eyes have been twitching a lot. I don't know what triggers the twitching. So, madalas na po siya twitch. It twitches really a lot. Like, several times a day. Hindi ko alam kung ano talaga ang nagtitrigger. So, medyo natakot ako ba. Sabi ng mama at papa ni Ruth na ipa-check mo na kasi mata yan. Hindi mo alam, no, para ma-sure lang ba. So, anyways, guys, ang gwapo ng doktor, guys. Ang gwapo ng doktor, mas gwapo pa siya sa asawa ko, char. Na-shock ako kasi hindi naman ito yung first time na nagpa-doktor kami, pero iba-ibang doktor yung andoon. And then today, hello guys, ang bata ng doktor, tapos ang bango niya. Hala ka. Sinong mga single dyan? Char. Basta ang gwapo ng doktor, tapos sobrang neat. Ay, nako, my God. Tapos anyway, basta guys, ang gwapo ng doktor, guys. Grabe. Gwapo niya talaga. Tapos bata pa ba? Anyways, chinek niya yung mata ko. Pinatingin ako na iba't ibang directions. Yung both eyes talaga. And then, hindi naman nag-twitch while he was checking it. Yung may ilaw ba yung chinecheck yung mata. Sabi niya, hindi na dapat mabahala. Ganun. Kasi nangyayari daw talaga, parang may inexplain siya na yung blood vessel, chuchu, ganun. Sabi niya, i-reduce ko lang daw yung, nagtanong ako sa kanya, sabi ko, ano ba yung posibleng mag-trigger or may dapat ba akong gawin or i-avoid, ganun. Sabi niya, siguro i-reduce yung caffeine or yung sugar intake, yung ganun. Tapos, sleep more or adequate na sleep. So, yun. Sabi ko, yung tulog. Sino mga nanay dyan? Taas ang mga kamay. Happy lang ako na, na hindi siya seryoso ba? Tapos, pagkatapos ng doktor, magbabasa na kami ni Ana. So, sabi ko, para mag-walking na din ako, puntahan na lang namin yung tatay niya doon sa office.
naglakad kami and then punta ulit kami doon sa pinagtatrabahoan. Nakita niyo? Pinagtatrabahoan na ko dati. Magkatrabaho kami ng mama ni Ruth, yung mother-in-law ko. Tapos, nag-drop by kami sa Hema. Nagtingin-tingin ng mga bagong jacket for Ana kasi naka-sale. Tapos, may 3 po ako nakita. Kaso, naiwan ko yung gift certificate ko or yung gift card. Kaya, sabi ko, babalikan ko na lang. Pwede pong ibalikan nyo. Pinapunta lang ako sa customer service na counter. 3 code po yun. So, ipakita ko sa inyo. Kasi may ano po ako, may 65 euro ako na gift bond or yung certificate, ganon. So, yung mga jacket ni Ana, I think it's mga 55 euro din. So, 'di ba? So, happy ako kasi hindi ako maglalawas ng pera, pero yung mga jacket na ni Ana, magaganda siya, but chinek ko yung quality din. Maganda din siya. Iyon, babalikan po namin mamaya. I think si Ruth na lang yung babalik. Kukunin niya yung mga jacket mamaya. And tonight, mag-inuman kami ng sister-in-law ko tsaka yung mother-in-law ko. So, sama tayo mamaya. Nagkain muna tayo. Masarap tong croissant na to. Tapos, ano pa, mura. Mas mama. Kakapupo lang ng batang ito. Yan. Lalambing na naman to. So, mag-relax muna kami ni Ana, guys. Kasi napagod ako sa... Rustak lang. I cannot see. Oh, you can see yourself now. No, good eye. Kani. Take this off, be. Mama, I cannot see. I cannot see that. What? Don't touch your eye. Mama was not scared, no? I want So to. anyways, guys, magpapahinga muna ako. Ay, don't, be careful. Because napagod ako, mga over 1 hour din yun. Aming lakad kanina. Mama, And mabigat na si Ana, kahit naka-stroller, mabigat na i-push. Okay. Yeah. Lunchtime na. Kain tayo. Now, let's eat. This is. I'm gonna turn off the light, yeah? Yeah. Yan yung akin leftover kagabi na pork to siya. Tapos may fried rice na konting natira. Tapos ito, nagluto ako ng chop suey the other day and may salmon na soup tayo dito. Yan din yung kinakain ni Ana. Yung rice niya, palagi niyang pinapalagyan ng sabaw. Tapos meat or fish or kahit ano, gulay, ganun. Kain! May batang naghahanap ng ice cream. Ayan, punta tayo sa third floor kasi yung sa attic namin kasi doon kami may extra freezer kami doon and nandun yung ice cream ni Ana. Dito din po kami naglalaba. Yan, may mga labahin pa tayo. Actually, last time si Papa ang naglaba yan. May... Basta si Ruth ang maglaba, wala. Mix lahat. Okay. Ayan yung mga orders na lumpia sa akin. Oh. Kukunin pa yan bukas. I don't see ice cream, be. Ay, be, ako yung mangita. Wala. Tambak naman sa papa. Ayan na yung aming ice cream. Oh, but this is big lang. Let's get the small ones, ha? This is so big. Ayan, oh, malalaki pala. Ayan. I want small one. Yeah, let's get the small ones, be. Yan, ito siya.
Actually, para po ito siyang magnums na ano. Excited, John. Hala, nagkuba. Nagkuba ni Mama. Milk Williay. Good. Brown. Ito siya brown. Tapos yung paborito ko, ito siya. May mga nuts. Iba na yung packaging. Dapat walang ano to. Clear lang to dati. Oh, ito. I want brown. I want this brown. Okay. Let's leave it here, yeah? Let's go down na lang because it's very cold here. Ayan o, ang daming nilabhan ni Mr. guys. Ayan, nasa likod pa o. Ayan. Ayan. Pasensyaan nyo na yung aming ate kasi. Parang storage din kasi ito dito. Okay? Mama, Ha? wait. I know. I'm gonna wait here downstairs. Dito siya walang door. Curtain lang kami. Ah, Walking. what? But not walking. Ito ba po not walking eh? Ayan, noon na. Nandito na naman sa... Ay, nandito na naman tayo sa ano... May mga laundry basket. Marami kaming laundry basket. Pero ewan ko ba guys, mas gusto ni Mister na nasa sahig yung mga labahan. Ayan. Diba? Dalawang full na baskets yung aking dapat labhan. May mga laundry basket po kami sa bawat room. Meron sa extra room, which is my room. Meron sa room namin ni Ruth para sa mga damit niya. And then kay Ana. And then extra dito sa labas para sa mga towels. Yun. Pero, buti pa si Ana. Alam ni Ana kung saan ilalagay yung kanya. Dito tayo sa room ni Ana, guys. Dito tayo sa kanyang kwarto. Ayan. Ana, fix your bed, B. Oh, not yet. I didn't fix bed. Yeah, I know you did, but I mean, operamen. Dito tayo sa room ni Ana magtambay ngayon. Kaya tayo mga nanay, no? Organize tayo ng organize yung mga ano natin. Ay, yung mga bana, mga asawa, tsaka anak. Kalat naman ang kalat. Why is your pajama here, Scott? Are you gonna wear this again tonight? Yeah. The dragon or the unicorn? Oh, where do you put your dirty socks? Yan o. Yan. Mas alam nito. Ito siya, tinuruan ko na po siya pagkagising at pagkagising niya. She makes her bed already. She does it on her own. Yeah? You can already do your bed on your own, no? You can make your bed. High five, Mama Be. Good ka dan. Tapos yung mga, ano niya, yung mga tawag sa hinubo. Sa Tagalog, yung hinubo Yung bang laundry ni Ana, I mean, she has her own laundry basket like I said. So, Mama! yun, nilalagay niya kaagad doon. Mama, I really bang vitamin A. What do you mean? I really bang vitamin A. I was not scared. No, you're not scared. Where do you put your pantofles, love? You put your pantofles here so you can easily find them. Come. Good job. So, yan. Dito tayo sa room ni Ana. Kasi ayoko nang umupo sa harap ng TV kasi masakit sa ulo, sa mata. Cheers! Mama was scared? Huh? Was Mama scared? No. I was not scared. Doon sa doktor, guys, sinasabi niya sa akin, Mama, takot ka ba sa doktor? Are you scared? Bang? Ako, hindi naman. Ano sabi niya sa akin? Proud daw siya sa akin. Banya, trots of mine. Are you proud of Mama? Yeah? Because Mama was not scared of the doctor, no? No. Mama, Manny is the doctor. The Minier earlier. The guy earlier was a doctor. He was a doctor. Yeah? Yeah, that was a doctor.
Yeah. The doctor was guapo, no? Was the doctor guapo? Guapo? Handsome? It's lekker. So anyways, ganito guys, because I'm not working full-time yet, I get to spend more time with Anna. So I'm really glad kasi supportive din si Mr. Although of course, gusto niya na magtulungan din talaga kami financially. Okay lang din sa akin kasi gusto ko din talaga magtrabaho. Pero Anna is so small and she goes to school soon, so we don't really have much time left to enjoy with Anna while she's at this age, you know, that she's not in school yet. And then sabi ni Mr. Yeah, I enjoy. Yes? We'll go to school later. Yeah, not late. And sabi ni Mr. I-enjoy na lang daw namin. So, hindi pa talaga ako full-time job. Part-time lang muna ako. May part-time pa naman ako, but mga 15 hours per week lang, so very short. And then may mga extra ganun. Mama, I like Para this at least ice may cream. pumapasok pa din na Mama, income. I like this ice You like this ice cream? Yeah. I like it too. So yeah, ito yung buhay namin, yung simpleng buhay namin dito sa Netherlands. Yung mister ko po, nagpapasalamat ako kasi dahil full-time siya nagtatrabaho, and then yeah, I get to spend time with Anna. I get to enjoy my time with her. No? We'll go to school later. School. Not now. Not now, yeah, later. Do you like spending time with Mama? Yeah? You like spending time with Mama? I like spending time with you. Yeah. Kahit minsan nag-aaway kami, pero gustong-gusto ko na andito ako sa bahay and nag-work paminsan-minsan Mama, while taking care of my daughter. Mama, Yes? there's really open. Huh? There's really open. Yeah, I walked a lot today, yeah? Yeah. Yeah, it was good exercise for Mama because now we're eating ice cream again. So anyways, guys, Guys, wala talaga eh. Ayan na. Makikipaglaro to guys. So anyways, I'm just gonna spend time with Anna and then maglaro kami and I don't know, mag-drawing or what. Yun lang. And then tonight, lalabas po ako together with my sister-in-law and mother-in-law and ipapakita ko na lang po iyon sa bagong video. And maraming salamat sa panonood. And yeah, maraming salamat po sa suporta and sa mga bagong subscribers. Thank you and welcome po sa aming story and aming mga everyday life dito sa Netherlands kasama ang aking pamilya, si Anna tsaka si Ruth. Kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Duy! Say duy! Yun. Mush mush babush! Woof, woof, woof.